Kumusta mga idol? Panibagong araw, panibagong kwentuhan na naman. Hindi na nga natin to patatagalin pa. Kung bago ka sa aking channel ay welcome sa Basketball Fever. Nilabas na nga ng SBP ang official lineup ng MERALCO Bolts para lumaban sa FIBA Asia Champions Cup sa Thailand. Well mga idol, medyo tough matchup nga ito dahil kagrupo ng MERALCO Bolts ang defending champion na Lebanon Ariadi. Ang lineup nga ng MERALCO ay binubuo ni na Mike Tolomia, Joseph Sidorifa, Nico Salva, Chris Newsome, Gervo Lanete, Raymond Jamito, Reynel Hognatan, Cliff Hodge, Brian Faundo, Jose Caram, Nino Canaleta, Ken Bono, Jason Ballesteros, Simon Atkins, Baser Amer at ang dalawang import na sina Allen Durham at Leah McMarrow. 6'5" nga ang average height ng MERALCO Bolts, sapat na upang kalabanin ng koponan na galing sa Thailand, Lebanon at Japan. Mapapansin nga na wala sa lineup sina Rani Del Do Campo at Jared Dillinger. Yun nga ay dahil meron silang iniindang injury. Matatandaan ngang ika-5th place ang Pilipinas noong nakarang taon sa FIBA Asia Champions Cup 2017. Ngayon nga ay inaasang sana ihigitan pa natin at umangat pa tayo sa ika-5 pwesto. Yun nga ang video natin ngayon mga idol. September 27 to October 2 ang kompetisyon at unang makakalaban ng MERALCO Bolts ang Mono Vampire na galing sa Thailand. Mga idol, kagaya nga ng pagsuporta natin sa Gilas Pilipinas ay sana ganun din ang gawin natin ngayon sa MERALCO Bolts bilang representative ng Pilipinas sa FIBA Asia Champions Cup.